Magandang araw, Sipocot Camarinesor! Ito guys, at gagawin natin yung 101 Shopping Center Sipocot branches. Sana guys, magustuhan nyo itong perspective na ginawa ko. At sa mga susunod pang maraming perspective guys. Ito na guys. Yes! Salamat! Ikaw ba taga Sipocot, First District of Camarinesor? Sigurado alam mo na ang 101 Shopping Center. Sigurado nakapasok ka na dyan guys. Yan ang kauna-unahang shopping center sa First District at sa nag-iisang Sipocot Camarinesor. Kaya guys, huwag nang palagpasin. Mag-subscribe na guys sa aking video. At ito yung caricature ng 101 Shopping Center para ma-visualize natin at may pagmalaki sa buong Bicol region, especially sa First District. Yes! Konting trivia muna tayo guys. Alam niyo bang bago ang 101 Shopping Center, ito ay dating Bichara Theater, tapos naging Big's Diner, tapos naging Novo Gyms. Yung Novo Gyms ay nasunog at kinalaunan ginawa ng 101 Shopping Center. Ngayon guys, alam mo na ang history ng Sipocot. Yes! Sa araw-araw kong pagdaan guys sa sentro, especially sa 101 Shopping Center, naisipan ko itong gawa ng caricature at para rin makita ng ibang tao kung gaano kaganda ang shopping center sa Sipocot. At buti na lang may konting kalaman ako sa SketchUp sa 3D perspective, kaya ginawan ko ito ng video presentation. Sana guys magustuhan ninyo. Yeah!
Bilang 3D graphic artist, ang lahat na nakikita ko guys ay iniisip ko na parang kaya rin itong gawin sa SketchUp na friendly user. At sa paglalakad ko o paggagala-gala ko sa sentro, naisipan ko yung 101 yung gawan din ng perspective. Kako, maganda. Madali lang itong gawin sa SketchUp, caricature. Kaya naisipan kong bigyan siya ng attention, ng oras, at ng idea kung paano mapipresent at makikita sa buong mundo guys. Salamat! Yung very rendering setting, isa ito sa pinakamalagang aspeto sa paggawa ng perspective. Ito yung hinahanap ng mga kliyente na overview o perspective. Daling sabi, gusto nilang makita kung anong kakalabasan ng signage. Ito rin yung mga hinahanap ng mga contractor o nagpapagawa ng building. Doon nila binabase kung anong magandang kulay, kung gaano ka-actual, gaano ka-realistic yung gagawin nilang project o ipapagawa nilang project. Dito guys, tinitimpla yung kulay at lahat ng bagay na kailangan sa perspective. Yes! Oh yes, 100% full render. Ito na guys, sa wakas, natapos din yung actual na perspective or caricature ng 101. Yeah!